Hayop na mo. Yung papakita ko sa inyo ngayon is yung derby natin na pag nagagamba na nakakondisyon na. So 2 days na to. And tignan natin kung medyo okay na. No? So ang timbang na ito mga AJ is naglalaro lang to ng 25 hanggang 30. Hindi natin papalampasin ng 30 yan ha. Kasi kung papalampasin natin ng 30 yan, wala tayong papanalunin. No? So yung 4 lang na dito yung panlalaro natin. Pero may backup tayong dalawa dito na medyo mahaba onte. Pero tingnan natin. So ito yung gagamba. Kasi ang entry naman dito mga AJ is 25 and above. So hindi na tayo kumuha ng mga 40 pataas no. Kasi mahirap yun, kumuha ng ganon. Gawa ng sulutan yung mga AJ. Dito lang tayo sa maliliit kasi dito maraming mga gagamba na maliliit. So 25 to 30 lang timbang na ito. Maglalaro to ng 29. Sa ganun lang to 29 or 28. So at least pa good size. EM going good size no. So yan yung number 1 natin. Number 1 natin yan. Number 2 naman ito. So may 2 days pa no. Abulin natin yung conditioning na ito. So ito yung pangalawa. Ito mga okay na size to. Pang mga entry na gano'n yung timbang no. Yan. Ito yung mga entry natin. So pakita ko lang sa inyo. So wala kami nakuha ang timbangan no. Pero estimated lang. Kasi nakuha naman natin yan nang hindi gumalaw yung katawan niya no. Hindi gumalaw. Then basta may ginagawa din tayo dyan para hindi siya bumigat. So kain man siya. Hindi lumalaki yung tiyan niya. Hindi din lumalaki yung paa niya. So maintain lang. Tapos ito may entry tayo ng mga magti-25 lang siguro to, timbang na ito. 25, 26. Ito makapal-kapal to, makapal ang paa. Pero magaan to mga AJ, mas maliit ito na konti. Papatak lang siguro ito ng mga nasa 25. 26, pinakamabigat na, 26 na ito. So yan siya. Kasi yung entry naman dito mga AJ is 25 hanggang 40. So, ito yung pang-apat. Pero medyo nag-aalangan ako dito kasi medyo makahan na to no. Medyo nagaya mo yung likod niya. Medyo nagaya mo yung likod niya ito no. Medyo mabigat na to. So mangyayari nito mga AJ, ma-exit siya. Ang bigat nito is ganito na. Yan no. Kasi mas mahaba to nandito pero yung bigat niyan parehas na. So baka i-out ko yan mga AJ. Ito yung pang backup natin. Depende sa bigat no. So mga timbang na naman nito mga nasa 25 pataas lang to. Hindi to lalampas ng 30. Kasi maliliit na gagamba to no. EM size or ano. Yan yung backup natin. So dyan ka lang ha. Naggalaw dyan. Backup natin yan. Tapos meron pa tayo dito. So kung ano ba. Sandali ha. Ito siguro maganda-ganda din to. Pang back up lang naman natin no. So day 2 ng conditioning na natin to no. Uy. So mahalaga lang naman dito mga AJ is ma-puncture nyo siya, mapatain nyo. Then kung inom ng tubig, napaka minimal lang. Yung load nyo is minimal din. Tapos ito no. Ito yung load natin na i-release natin. Ito lang to mga AJ, paunahan lang kayo sa Shopee no. So 799 lang to, 2.8 ml kung gusto nyo subukan yung gamot na ginagamit natin dito. So okay naman yung mga standing natin, itong mga nakaraan no. So yung bago ako hindi naglaro. So okay naman yung mga standing natin dito. Yung mga laruan natin mga AJ ng mga nakaraan.
So yung record natin, kung hindi ako naglalaro ng ano mga kadya, hindi tayo naglalaro ng kinakaskas natin yung gagamba natin. Yung gagamba lang talaga natin na nilaro natin is yung hindi natin kinaskas ulit. So yung record natin dito mga Aji is yung last na naglaro ako, 5 wins, 2 draws yun, wala tayong talo nun. Tapos nung isa pa is yung 10 sultada, no? Isa lang yung talo namin doon. Pero natapos yung araw, 14 fights yun. So, 3 yung talo namin. 3. 11 wins, 3 talo. Tapos, saan pa ba? Basta, ito mga nakaraan mga Aji, hindi na kami yung sabihin mo natatalo kami. So, lamang kami panalo. May time na umuwi kami, yung dala namin pera, mga 15k na gano'n. So, napakalabo na namin natatalo. No? So, sana gano'n din. So, ito siguro, kung order kayo na ito mga Aji, samahan ko na rin ng manual. No? Pero yung manual na basic lang. Kung ano rin dapat yung pagka entry level na ideas, no? Yung paano gagawin nyo. Kasi kung nag-i-start lang naman kayo, yun na yung dapat yung malaman din, no? Kasi nasa inyo naman yun kung paano kayo mag-condition o kung saan kayo hiyang. Kasi hindi ko naman matuturo sa inyo mga Aji kung ano yung ginagawa namin. Gawa namin. Hindi kasi din nag-work sa ibang tao yun. Kasi nga, kanya-kanya naman tayo ng diskarte, no? So, yun lang. Again, try natin mag-entry, no? So, sana makalusot itong mga pang-entry natin na to, lalo na to. So, ito yung mga lalo na to, no? Mga pang-entry natin na to. So, ito yung pang-entry natin, 4. Backup lang to. If ever man, no? Backup yan. So, yung ibang gagamba namin dito, pang-hack fight na lang namin. Lalagyan ko ng katawan. Ito, mapapayat lang talaga na mahaba. Walang katawan, no? So ngayon siguro to timbang to mga 28 siguro. So again yun lang, no. So sa Sabong International naman, hindi ko na yan mga Aji, pero nagpo-post ako sa mga page yung mga group. So lagi tayong panalo nung isang araw, 2 days or 1 day ago panalo ako ng 30k. So 23k sa gagamba, 7k sa Sabong. Tapos kahapon naman mga Aji, natalo ako kahapon ng 700. Tapos ngayong araw, panalo na ako ng mga 2.5. So, goods na goods. Mamaya maglalaro ko ulit kasi hindi ako naglalaro masyado ngayon. Gawa ng may nasikaso ako and may gagawin tayo. So, again, yung link nasa baba. Yung laki nasa baba. So, good luck sa inyo lahat.